kaibigan, nagdadamayan, tala, tulak time! Woo! Ang magkakasama, walang iwanan. Diba? Pag sumama ka sa amin, Ray, walang iwanan. Good morning mga kagardo. Nandito ako ngayon sa Pacific Star Building, sa 7-Eleven. Maulang umaga. Yan Ito, maulan-ulan. May rides kami ngayon papuntang Timberland. Ang kasama ko naman si Margel, si Jill Swan Bikers at dalawang baguhan sa Timberland. Dati ko na nakasama si Sir Hel at saka may bago rin kami sa pangkasama, si Ryan. So sabi namin kasabot ko si Jill Swan Bikers na Timberland kami, pero pagdating namin doon, since magkasanga lang yung Timberland at shotgun, dadalhin namin sila sa shotgun since di nila alam kung saan yung shotgun doon. So sana makapasok kami kasi may balita kung sarado rin yung shotgun, baka talaga hindi kami makabudol, pero sana makabudol kami ngayon. Time check 7:41. Sa wakas dumating na rin tong isa na to. Si Budol Boy. Ito Timberland kami, Timberland. Carlos P. Garcia Avenue, C5. What can you see, Brian? Okay. Maraya na. Makati. Sarap dito. Marurot. Train na tayo kasi yun, ingay ng hotdog. Tunog na yaran. Turn right at Circumferential Road 5 Calayan Avenue Interchange onto Carlos P. Garcia Ito, kaliwa Avenue, tayo. C5. Then take the exit toward Pasig. So ito, pag nag-take route ka papuntang BGC, Tordes Wood papuntang Likutan, yan Bonifacio Macanlo. Pag nito U-turn tayo, C5. Ito, papunta yun doon, pabalik. Nakakilo. Si Ryan, naplatan. Alright. Ano pa naman? Last. Natin kung anong nakabutas. Ano yan? Touch kit, kailangan lagi may dala. Oo, sigurado yan. Buti na lang, may mekaniko kaming kasama. Kahit budol yan, mekaniko yan Ano, fixed sa agad Hindi naman kaya maubos, no? Huwag mo na tanggalin ka. Lupit ni mekaniko. Mekaniko di martilyo. Pausing ride. Ayaw. Virgin, ayusin mo. Mekaniko di martilyo. Lupit. Ayaw, pre. Ito mo katingan mo ito. Kamaya na? Ayaw? Laway-lawayan mo para magpasok. Masakit yan. Masain mo muna. Kasi pasok Baka hindi ka makubong Resuming ride. Kaya yata tinitira nito Yan mo, kinamay-kamay lang yan, di ba? Kasi kaya nalit yan nagpapa-kondisyon ng kamay yan kanina Kaya ako palang Okay. Nagpapakondisyon mo na ng kamay yan kanina
Tingnan mo, tigas ng kamay oh. Pangtanggal sa gulong, kamay-kamay lang. Oh? Nalanggaw ko. Oh, panis. Pa ganun pa eh. Pausing ride. Kahit balik na alas 9, hintayin natin yan. Oh. Matinding mekaniko di martilyo natin. Dito pa kami sa pagtawid namin sa ano yan, papuntang Antipolo. Hindi ko alam anong street na yan. Rodriguez pa rin to. Ayan. Pagtawid lang talaga namin kanina. Yun na, nakita ni Bossel. Flat. Kakalaman ako. Yun. Yan, piga-piga. Ang galing talaga ng kamay nito. Galing. Naka-warm up yan bago malis eh. Kaya na late eh. Galing ito, nakakatagal. Papakondisyon namin. Magpapakondisyon. Oh. Ay pa. Oh. Kundi nyo. Malupit. Punuin mo ng gusto pre. Yung hindi na mapiga. Ano bawasan? Para hindi tatama agad yung pag may mga splinter. Splinter, you know? Natalsik. May mga tusok-tusok. Hindi pa nga nakadalo, no? Pinusok ko eh. Max. Beke. Ano yun? Tawag yan? Stapler. Stapler? Hindi ba yun talaga? Parang Tigas nun eh. kung bumili yan eh. Let 26, ito ano rin kasi maliit yung gulong niya. Kaya may tsansa talaga. So ito mga kagarda, Ryan, nagawa na namin yung gulong ni Ryan. Tuloy na kami. Alright. Maligaya ito, medyo mambo na ulit. Tuloy lang. Liligaya ang lahat. Kilometers. All right. Yun nga mga kagardo, after ko magsalita sa last video, yung camera ko nilagay ko agad sa bag sa may hita, sa biwang ko sa may bandang kanan. So naka one hand drive ako gamit ang kaliwa. Nang bigla ko nakita yung parang sinkhole or yung bumaba na bahagi ng simento, which is may kalaliman, kaya napaprino ako nang bigla. At yun nga, tumimbang ako na talagang baliktad yung bike ko at nauna yung mukha ko, pero sa awa ng Diyos wala namang gas dahil nakamas ako. Wow. Hindi ko alam kung may gas. Paprino ko dyan. Wow. Medyo malalim. Biglang kumapit ng gusto yung prino ko. Hindi na bumalik. Ayun. Tumba. Okay ka ba dyan? Yes! Rider na ako. Rider na talaga ako. Buti na lang. Walang gas. Lipad eh. So ito mga kagardo. Yun o, maming kahay. Nasa paanan na kami ng Timberland. Yan, as you can see, hindi halos makita yung bundok. Sana hindi kami pagbawalan.
Oh, hop, hop, yeah. Alright. Oh. Maulan na biyahe sa Timberland. Nakaranas ako na matindi. Hop, yeah. Yeah, thank you. So ito mga kagardo. Pausing Ito ride. na muna kami. Ano bang ano to? Aha. Tidong. Tidong Tapsi. Kakain muna kami ng almusal bago kami tutuloy sa taas. Resuming ride. Sarap tong experience na to, maulan. Nakapanghuli na naman ako ng hindi bangus. Ano na ngayon? Mas matindi yung nahuli ko ngayon. Pating na. Oh, lumalaban yung pating niya. Oh, gas dahil sa pating. So ito mga kagardo, ito. Chow muna, chow. Yan. Choking. Chowking. Harap. Harap Ah. mag-bike. Sarap mag-bike yan. Nakagutom. Chow muna tayo. Oh. Jel. Gutom. Gutom eh. Tumay lang. Time check, 10:15. Ito, Napa-extra rice. Nagugutom. napapa-extra rice kami kasi nakakagutom pag tumambling pala. Hirap tumambling pala, nakakagutom. Sarap pala ng tapsilog dito sa ano? San Mateo. Sarap dito, sarap. Yan oh, nagsisipline na aso. Oh, panis. Yan. Nagsisipline siya. Sana all. Panin? Saka natin. Sirayan eh. Uminto na, hindi na nagsipline. So ito mga kagardo, tuloy na kami. Nakakain na, tapos nakapahinga kunti. Ang dami na nakasabay oh. Ahon time. Ito nga mga kagardo, no? Since napakyat na kami, kaya naisipan ko nang kunin yung camera sa bag ko. Yun nga lang, sa pagbukas ko nito, basag na pala yung screen nito or yung LCD, kaya hindi ko na makita kung nagre-record o hindi. Dahil yun sa pagkabaliktad ko kanina sa bike, pagka-disgrasya ko kanina. So, wala na akong magamit sa pag-ahon o pag-video sa pag-ahon. Kaya ang gamit ko na lang is cellphone para kahit paano may memories. Ayun nga lang, hindi na makuha na ng buo yung pangyayari sa pag-akyat namin. Nadali. Yan na si Ryan. Ahon na. Yan. Unang salta. Sana all, balikan na. So, may temptation ngayon. Temptation is ano? Yaka yan. Ha? Putang tibay ng tuhod nito. Ha? Pagod na yung bike mo. O sige yan, buhatin mo. May kasalanan. So, ito mga kagardo. Dahil yung camera ni, yung GoPro namin, nasira nung pagsimplang ko kanina. So ito, mano-mano. Cellphone ang gamit ko. Kaya one hand muna. One hand ang akyat. Wala nang ilalambot pa. Si Busilo nandun na naman sa taas.
Wala tayo. Sayang. Ha? Ano na? Sira yung kamera ni Margel. Napiga ko siguro kanina. Pagtumba ko. Hawak ko yung kanina eh. Ito. One hand. Partida. Lakas talaga ni Sir Hel. Ayan. Inaantay lang kami. Grabe to. Mambon-ambon. Masarap. Ano Ray? Kaya? Kaya yan. Tiwala lang. Sana all. Uwi na. Sinibak ako. Kaya yan. Naka panis. One hand. Uy, kamu apurado ka. Ano? Kaya? Kaya yan. Oh, doyan oh. Tulog muna tayo. Tulog muna tayo, may doyan. Picture. Si Busil nandun. Oh, picture. Yun, nag-iuntay na oh. Tibay oh. Pasok ko lang na ito. Kapagod. Grabe. Mag-tricycle na lang ako. Ang lupit ni Sir, oh, Sir. Talaga namang pinatunayan mo. Pinatunayan talaga ni Sir na ano, oh. Wala sa bike yan, nasa tuhod. Tindi. Right. Okay lang. Kaya pa. Ang magkakaibigan, nagdadamayan. Tara, tulak time. Woo! Ang magkakasama, walang iwanan. Oh, di ba? Pag sumama ka sa amin, Ray, walang iwanan. Tara. Gagamit tayo ng pinagbabawal na teknik, tulakinesis. Tulakinesis. Malakas yung isa si Ian Howe. Tulak sa Timboy Land. Tulak pa more. Oh, makina na nga yun, oh. Halos hindi maka-ahon. Nagpatibay yung Madguard eh. Madguard yung tibay ni Margel, oh. Let's. Tayo natin, sige. Dito tayo ron. Doon kami. Doon. Magturo-turo pa. Walang iwanan. Sa hirap at ginawa, magkakasama. God, bakit sinubok namin to? Bakit ginawa namin to? Wala na ngang ulan. Hingal pa rin. Hindi. Oh, kaway-kaway dyan, sir. Sarap mag-bike. Sarap mag-bike. Maulan. Sarap magtulak. Margel, kaway dyan. Gusto natin to eh. Diba? Oh. Si Ryan nandun pa.
Hindi siya kalayuan. Hindi namin siya iniwan. Huminto kami dito dahil inantay namin siya. Oh, hindi kami napagod. Nagtulak kami dahil dinadamayan namin siya. Hindi kami napagod. Kahit hindi na kami makahinga sa hingal. Tropa eh. Kailangan damay-damay. Walang iwanan. Yan. Wear your face mask. Pasensya ka na. Pag nag face mask ka, lakas ni Zero. Lakas, grabe. Yan, sana all. Sana all. Dire-diretso lang. Oo, tuloy lang yan. Hanggang sa makarating tayo sa rurok ng Tagumpay. Nga, kaway-kaway dyan. May ano kami, may bago kaming membro. Shoutout. San Pedro. San Pedro. Shoutout sa Santa Pedro. San Pedro dyan. Ayan na, nandito na yung kababayan nyo. Membro na namin. Membro ng Tulakineses. Biro lang yan. Natural lang yan sa mga bikers. Oh. Ray, anong masasabi mo sa experience dito sa ano? Patayan. Patayan ba? Oo. Well, first time ni Ryan, so kung anong raranasin niya, raranasin din namin. Dahil wala namang iwanan. Yan. Ginagawa lang naming rason si Ryan para makapahinga rin kami. Grabe! Oh, gumagawa na naman ng himala. Mudguard. Oo nga, no? Cellphone na lang gamit ko kasi nadisgrasya ko yung camera ni Margel, yung GoPro niya. Ayan. Gas ako kanina. Tumambling, nakahuli ako ng pating eh. Lumaban yung pating. Shout out sa mga kumakain iniwan basura dito. Huwag naman ganun. Para hindi tayo maban mga bikers. Ayan, mayroon pang bote ng Red Horse. Lakas ni Sir, oh. Sana all. Lakas, Sir. Tingal na. Sana all. Malalakas. Sarap ng panahon ngayon. As you can see, Pagod na yung bike ko, pre. Yan. Hindi makita yung bayan. Bayan sa baba. Pero sarap talaga. Mapuno. Yan. Mahamog-hamog. Sarap. Yan, oh. Timberland. Ay, ano pre? Sasakyan. Tinimbra namin yung sa baba kasi delikado. Parang may pulse dyan. Maligo kaya tayo. Okay na! Go na! Go! Go, tulak tayo ulit. Ito yung isa sa maganda sa nagbabike ka. Pupunta sa mga lugar na yan, balingin, oh. Sarap. Sarap tingnan. Presko. Green leafy forest. Green leafy forest. Yan. Mahamog-hamog kasi maulan. Mambon-ambon na lang pala. Ganda. Tapos maririnig natin yung agos ng sapa doon, oh. May sapa doon sa baba. Nagre-record nga yan. Kasi ang nasira nasira yung screen, hindi yung lens eh. Pwede pa yan. Papalitan ko na lang doon sa yan. Sa Green Hills, baka bukas pupunta ako. Nadali ako eh. Baka tagain naman ako doon. Hindi kayo nananaga. Dalawang kamera ipapayos ko. Meron ba doon? Sa Green Hills. Meron daw. Meron daw. Ray! Welcome sa Team Tulakineses. Bigyan na, ikot. Haba ng pahinga nyo. Ikot. Haba ng pahinga na. Tika muna. Oh, 360 yan 360 degree yan. What a beautiful
views here in Timberland. Sounds ng ibon. Ganda oh. Sir! Viva! Tulak Kinesis! Ito na yan. Sa likod niyan, Timberland na. Hindi kami napagod. Hindi din kami nagpapahinga. Nagpipicture lang. Oh, pipicture lang kami. Hindi kami halatang napagod. Napipicture lang. Tinisting ko yung bike ni Ryan. Ang lambot oh. Oh, dito na ako sa Timberland. Sabi niya, bigat doon ang bike niya. Kaya tinisting ko. Yan. Viva Timberland! Si Ryan, nandun pa. Bike niya nakarating na dito. Oh. Yan. Hindi na virgin. Hindi na virgin si Ryan. Ano yan? Diyan na nga lang, tutulak ka na. Oh, dito na nga lang. Tulak pa. Picture pala, no? Viva Timberland! Finally! Oh, ito. Picture tayo dito. Ganyan lang yan. Balik na yan dyan. Wala, gana yan. Yan. Okay. Dito na kami sa Timberland. Viva! Tulak Kinesis! Ito na yan. Ulit. Viva! Tulak Kinesis! Oh, ito, picture. Woo! Tulak! Viva Timberland! Yan. Viva Tulak Kinesis! Buti pa yung aso nakakapunta dun, no? Yan, ganda oh. Bawal na dyan, bawal. Dito lang tayo. Picture. Yan. Oh, dito. Tayo? Woohoo! Oh, flex your muscle. Flex your muscle. Alright. Oh, di ba? Video yon, budol kayo. Ito mga kagardo. Ano na kami, bababa na kami ng Timberland. God bless us all. Ways. Tandaan lang sir ha. Nakakababa tayo. Roy, pitik-pitik mo lang ha. Roy. Hindi, pitik-pitik mo lang. Mabilis. Mabilis ako ko. Ganyan lang oh. Nakakong ko. Oo, pitik-pitik mo lang. Hindi na mahawak ko.
Pitik-pitik mo lang sir ha. Baka umuusok. Yun o, si Gordo Bikers o. Oh, lusong na yan. Buusan mo, Ray. Uy, ano tubig? Ano tubig ka ba? Meron. Pitik-pitik mo lang, Ray. Oh? Ha? Meron yan. Hindi mo lang ramdam. Oh? Wala sa tubig? Meron. Oh? Oh. Di ba umusok? Umusok rin, oh. Pahinga muna tayo. Ito mga Ricardo, iniwan na muna namin dito sa harap ng Pacific Star. Nakarating lang namin. Time check, anong oras dyan? 3:05. 3:05, ayun, 3:05. 3:05, Pacific Star na kami sa harap. Guess what? May plano kami ng 4, kaya nandito kami. Oh. Aray, bago tayo ituloy yung plano natin, anong experience mo? Sarap. Masarap? Yung masabi, masarap. Mahirap. Masarap na mahirap. Ganun talaga. Pausing ride. So, ito. Tapos mag-diet, inasal only rice. Ganun yun. Tapos mag-diet, only rice. Dito tayo. Ha? As usual, si Margel nakasampo. No, sampo yan si Margel. Kaya si Dudo ah. Bigyan mo sa akin buto to ah. Kaya sa aso ko. Dami oh. Wala lang, pitix lang, tag-iisa lang kami. Si Margel, grabe, sampo. Dito sa aso ko. Tuwaran mo ng aso. Hindi matutulog yun, babatay yung bisikleta ko nun. Sa pinakain ng alo, ano? Dami ko kanin. Noray. Masaya, masaya.
Uulit ka pa? Uulit ka pa? Ayan, maganda yan. Ito ba yan? Yung sa puti ngayon. Pabalot ko. Uulit pa daw siya, uulit pa. Ribpal tayo sunod. Rebal. Ribpal tayo. Basta sama-sama tayo kahit mahirap. Kaya yan. Sabi ni Margel, oh. Hindi natin marating yung mga yan. Sabi ni Margel, nabitin daw siya. Ay siya, salamat ha. Tingnan natin sa ribpal. Kung bibitinin pa siya doon. Bitin ka pala, ha. Yung bibigyan na sa asok ko. Sarap ba? Sarap? O, di ba? Order ko ng kanin ko. Tapos mo, basak ka rin ka ba? No? Di ka na magkain sa bahay niyan. Dapat. Wala. Bakit mapupost na naman lagi, no? Red Doors. Red Doors. Alam mo, Ang laman nun, tubig. Tubig yung laman nun, eh. ilang taon ng picture yun doon? Bakit ilang post na yun, ah? Ulit-ulit lang yun, no?